We have been planting native trees in places where they should be planted. Kasi may sinusunod po tayong master plan. At nakikita na po natin ngayon, we are now visualizing the supposed outcome of the Capitol Complex redevelopment. Ito ang naging pahayag ni Pangasinan Governor Ramon Mongico III sa kanyang State of the Province Address nang ibahagi ang progreso ng isinasagawang Capitol redevelopment. Dito, sinabi niyang patuloy ang isinasagawang transplanting ng dita trees sa palibot ng Capitol Complex. Bahagi raw ito ng Sustainable Urban Forest. Bukod sa dita tree, nakatakdaring itanim ang iba pang native trees gaya ng Palawan cherry, banaba, bani at Philippine sakura. Ang mga ito raw magsisilbing air purifier at makakatulong sa pagbaba ng temperatura sa paligid. Ang mga mahogany tree kasi sa paligid ng Capitol, isang uri ng invasive species ng puno na hindi na rin daw nakakatulong sa water management sa Kapitolyo. Ang isinasagawang transplantation, sumailalim raw sa napakaraming konsultasyon ayon kay Vice Governor Mark Ronald Dambino. Bukod sa pagtatanim ng native trees sa Capitol Complex, nagpapatuloy rin ang Green Canopy Program na naglalayong magtanim ng milyong native trees sa probinsya ng Pangasinan. Jose Robert Inventor, RNG News.